Hindi na nakapalagpang isang high-value target nang hulihin sa ikinasang buy-bust operation sa barangay Maybato, Paracali, Camarines Norte alas 12:40 ng madaling araw kahapon. Kinilala ang suspect na si Dom. Hindi niya tunay na pangalan, 32 anyos, construction laborer at residente ng nasabing lugar. Nakumpiska sa posisyon ng suspect ang isang heat-sealed buy-bust item na nagkakahalaga ng 34,500 pesos at isang malaking plastic bag na may lamang hinihinalang shabu na tinatayang may timbang na 109 grams at nagkakahalaga ng mahigit 740,000 pesos. Ayon sa ulat mula sa Paracali Municipal Police Station, mula pa sa Metro Manila ang ibinebenta nitong mga iligal na droga at matagal na rin siyang minamanmana ng pulisya dahil sa iligal na transaksyon. Yung cellphone niya is dinidistribute niya sa street-level individuals na kung saan ito naman yung nagbebenta ng dito sa mga maliliit nating mga youth. So, ito pong aside from the information of the community, meron na din po tayong mga nahuli na mga street-level individuals na sa kanya kumukuha. Kaya nakuha natin itong informasyon para. Nahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Parating ko po, unang-una, ang aming pasasalamat sa community sa pakikiisa sa laban natin kontra droga. Para naman po sa mga taong involved sa droga, tigilan na po natin ito kasi wala po itong magandang maidudulot sa atin. Samantala, ayon kay Garcia, 92.75% ng drug cleared ang bayan ng Paracali, kung saan 2 barangay na lamang mula sa 27 barangay ang for drug clearing. Para sa mga balitang tatak, Bicol, May Insinares.